na tayo guys ng ating ano. So mayroon akong drinks dito. So guys, good morning. So good afternoon. So by the way pala guys, is for today's video guys is magmumukbang tayo. So mayroon tayong KFC and magpiprito pa ako ng isda guys. So tara samahan niyo ako magprito muna and then magmumukbang tayo ngayon para maiba naman yung ating video. So yan guys, try natin. So ayan guys, may isda ako dito guys, then ipa-fried ko siya. Nalamin ako sa So by the way pala guys, magpapasalamat pala ako sa lahat ng inyong mga suporta. So mayroon tayong isda dito guys, talunin namin. So fried ko siyang fried, tatlong piraso. Nalinisan ko na yan siya kanina guys. So ngayon, ipa-fried natin. May na ako dito ng mantika, napainit na yung mantika. So ipa-fried natin siya. So yan guys, may ano na tayo guys, naka-fried na siya. Waiting ko na lang siya guys para maluto siya. Then set up na natin. Then kakain na tayo ng ating ano. So ito yung guys oh. Yan siya yung ating isda. So luluto ako niya guys kasi yung partner ko is hindi man siya kakain ng ganyan. So ako ang kakain guys. So try natin. So hi guys, good morning or good afternoon. So for today's video guys is magmumukbang tayo guys. So mayroon ako dito guys, mayroon akong isda, ang tawag nito. So mayroon ako dito KFC guys. Kasi bumili ako ng KFC. So yan, ito na lang ilagay ko. Ayan, mayroon tayo guys chicken. And then may vegetables tayo guys, na tinataang kalabasa. And nandito yung sausawan ko guys. Filipino style sausawan. And syempre yung rice natin. And then yung aking sauce. Dito. So yan guys, mag-fry na tayo. So ayan guys, kakain na tayo guys ng ating drinks dito. So yung partner ko guys is hindi mo siya makakasama sa mga ganitong ano kasi pag kumakain yun, hindi yun siya masyadong maharap sa camera. So yan. Kain tayo guys. So, first time kong gumawa ng mukbang guys kasi para maiba yung ating videos. Naghugas na ako ng kamay. So, anuhin ko na lang to. Meron tayong ano guys, yung ating sausawan. So, by the way pala guys, kain tayo. Magmumukbang tayo guys na may kasama na kwentuhan. Yung partner ko pala guys. So mayroon pala akong isang kaibigan na nag-review sa akin. Japino vlog. Ang sarap
Japino Vlog. So, kung hindi niyo pa siya kaibigan pala, padikitan po siya. Nasa ano siya? Nasa Japan. Family siya, family ano. Kasi yung mga anak niya kasama sa mga videos niya. Kain tayo, masarap. So, yun pala sabi niya, kung sino ang request na noon, sino daw kung nangangalabit sa amin ng partner ko. So, yan, magpapintuhan tayo si Japino Vlog and sa lahat na rin na nandito. So, ngayon sasabihin ko sa inyo kung sino yung nauna sa aming dalawa. So, ano lang tayo, yung parang matured ano lang tayo, kumbaga open-minded lang tayo sa isa't isa. So, yan. Kain tayo, guys! Yung Pilipino natin ano, sarap ng ano, kabili ako ng isda. Nakakamiss yung ganitong ano, no? Ganitong pinakain natin. So, ito yung mukbang natin. Sabi ko na ni Sis Japino kung sino daw sa amin yung nauuna daw mga labit. Ayan. Sabihin ko yan sa'yo, Sisi Japino Vlog. Sana si request na to, guys. Sabi nga, sa aming dalawa, yung unang ng mga labit guys sa aming dalawa is ako talaga. Kasi kahit nung nandoon kami sa Singapore dati, kahit nung sa Singapore kami noon, first time nung nag-meet, ako talaga yung gumagawa ng paraan. Ako talaga yung unang nag-ano sa kanya, yung unang gagawa ng first move. Kasi guys, yung partner ko mayayain nga siya. So ako yung unang mag-ano sa kanya. Yung bibigyan ko yan siya kung mag-dinner ba kami. Kasi yung tawagan namin guys, ganyan, dinner ba or breakfast or snack. Yung tawagan namin. So, yan si Japino. Alam mo na talaga ngayon na ako yung unang mga labit sa partner ko kasi masarap magkinamay. Lalo na pag marami kayong kasama kumain. So, yung partner ko guys is parating pa lang. Hindi naman siya as in ano sa isda, hindi daw kumakain ng ganitong isda.
sausawan is kasi naubusan ako ng vinegar. So ginawa ko, kalamansi siya. Sili, sibuyas at kamatis. So, yan si Japino, yun ang ano ko. Yun ang aking yan, yung request nito kasi yung ba talaga sa akin yung mga lapit nga ng una. So, yan. Ako yung unang nangangalabit. Mahal talaga natin yung lalaki. Hindi naman talaga tayo magdalawang isip talaga namin. NANGALABIT shout out to yung mga anong mother makoy dyan. So maraming salamat sa inyo sa Team Heart. Yan, Japino Vlog, mga Vidzs, cham colyer, Team Heart, Dominic Almera, yobz Hazel Tagaan-Zambas, sila si Sis B Vlog, si Lhen, promdi girl, Tsanel Juan,
Bambam Adventures, si Mariang Maligalig, sila si Jfams Forever, yeasheanne vlog, Marcella Umandal, Lhyza Dc, so ayan, puntahan nyo sila sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa kanila. So bisitahin mo ang kanilang mga channels, guys.